Welcome back to my channel, and today's video, magluluto po tayo ng chicken afritada. Ito ang mga ingredient: bell pepper, onion, and garlic. And then may potato, may carrot, may chicken, may oil, may salt, may pepper, may liver spread, may tomato sauce, may chicken cube, at saka may tomato paste. Tapos yung liver spread na yan, mas masarap kasi pag may liver spread para mas malinamnam. Ganon. And let's proceed sa pag-fry ng onion and garlic. Igigisa muna natin ang ating chicken. Antayin muna natin siya ma-brown. And then, pwede na natin ilagay ang chicken. Igisa lang ang manok. And then, lagyan natin ng konting water para mapalambot ang manok. Haluin ng bahagya. And then, ilagay ang carrots. Kasi, mas matagal maluto ang carrot kesa sa potato. And then, nilagay ang tomato sauce. Then, stir it. Haluin natin. Pepper and salt to taste. Nasa sa inyo kung gaano karaming pepper. Ako kasi mahilig ako sa medyo may kurot ng spicy. And then salt. Huwag yun naman damihan kasi wala na, halat na yan. Yung iba gumagamit ng toyo eh. Depende nga sa inyo kung ano yung pamamaraan nyo ng pagluluto. Kasi, minsan, alam ko, yung mga Tagalog at saka mga Waray, instead na asin ang ilagay, nilalagay nila toyo. Pero sa kinalakihan ko, gumagamit kami ng toyo, pero for now,
ginamitan ko na lang ng salt kasi baka hindi ko naman matansya yung toyo. And then, ilagay na natin ang tomato paste para maging thicker ang sauce. Stir it again. Haluin ulit. And then, ilagay na natin ng liver spread para mas malasa ang sabaw at ang manok. Haluin natin para madulog ang liver spread. Para hindi masunog at ilagay na ang potato. Mas maganda kasi hindi masyadong malambot yung potato at saka yung carrots para may konting crunch pa. Kasi pag malambot na, nadudurog lang siya at nakakaumay. And then, lagyan ng konting tubig ulit para hindi masunog yung ilalim. Dahil sa tomato sauce, liver spread, and tomato paste. Kaya let it simmer. And then, halo ulit dahil ang ilalim, importante. And then, ilagay na ang ating PUGO. Quail egg. Para naman, diba nga? And syempre yung bell pepper. And then, let's simmer until mga 10 to 15 minutes para ready na siya. I-prepare na siya at kakainin na. This is the finished product. Hindi ko muna siya ilalagay sa lalagyan dahil ibabiyahe pa siya papunta sa kapatid ko. And thank you for watching, guys. Hope you like this video and share nyo na rin kung nagustuhan ninyo. And don't forget to subscribe and click the bell button para ma-update kayo sa new video ko. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!